morning po sa lahat at ako po ay nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At syempre sa lahat pong nag-likes at nag-subscribe. Salamat po muli. Ito naman po si Pinoy Espeña. At ito na nga po, magkakaroon po tayo ng review sa mga ating nabiling na gamitin kung saan natin kailangan ito. At i-review natin ng konti para magkaroon naman tayo ng break sa mga ating ginagawa. Ito po ay gawa ng Jackery at ito po ang model niya ay Explorer 240 po. Ito po ang solar generator. I-review po natin sa Tagalog po at para naman ma-share natin sa ating mga kababayan. At ito na nga po, inabutan na nga po natin si Brother Noel na ina-unbox na po niya yung power bank. At siyempre makikita nyo sa kanyang tabi na mayroon pong kasama, pero hindi po kasama sa presyo ito, hiwalay po nang binili ito, yung kanyang solar panel. Ito rin po ay gawa sa Jackery. Ito na nga po yung ating battery bank. Maliit lang po pero maganda po sa mga halimbawa magka-camping o kaya pag wala pong kuryente yung inyong paggagawan, medyo magagamit nyo po ito. Kaya nga natin i-review at para ma-share po sa inyong lahat. Ito po ay may kasamang maliit na bag, parang clutch bag ba, na dito po nakalagay yung mga cable niya, kung katulad po nito na dito po yung anyang pang charge. At ito po ay diretso po ito sa outlet natin na pwede sa bahay. At syempre po may kasama po itong maliit na power supply. At ito naman po yung diretso naman po sa 12 volts na diretso na rin siya doon sa ating power bank. Ito po ay pwedeng i-diretso sa ating sasakyan na habang nagbabiyahe, nagcha-charge na rin siya. Magtungan naman tayo dito sa solar panel. Ito po ay binili ng hiwalay na presyo na katulad ng sinabi ko po kanina. Ito po ay gawa po sa silicone, yung kanyang solar panel, at meron po siyang output na 68 watts at 22 volts. Ito pong velcro na ito ay nakadikit po sa likod at ito po ang pinaka-stand niya. At sa kabila naman, meron po siyang maliit na bag at dito rin nakatago yung pinaka-cable niya. Ito po ay papunta doon sa ating battery bank.
At makikita nyo po dito, meron po siyang regular na USB charger at meron siyang mini USB. Dito po ay pwede pong i-charge yung ating mga cellphone ng direkta po na hindi na po dadaan sa ating power bank. Pareho po siyang merong output na 5 volts at yung isa ay 3 amps at 2.4 naman yung isa. At syempre po, huwag nyo pong abangan yung susunod na video nito pag ating pong ginamit na. Ito po ay babalikan po natin para makita po natin kung itong ating solar panel na to ay kaya po niyang i-charge yung ating power bank at gaano ba kabilis, isang araw ba o 2 oras, o makikita po natin at abangan po yan. Ito na nga po yung kanyang itsura pag nakatayo na po siya. At makikita nyo na yung kanyang way na naka-slant lang po siya. At makikita nyo po yung dalawang stand na naka-velcro sa likod niya. At yan po ang kanyang stand. Ito po ay hindi naman po matigas at hindi rin po kalambutan. At syempre po, ito po ay natitiklop ng sa gitna at para po siyang maleta na manipis lang po. Pwede po itago to sa likuran po ng inyong mga sasakyan po lamang. At ito na nga po, atin pong balikan yung ating power bank at ating pong itetest itong ating power bank. Ito po yung kanyang harapan at pag pinindot nyo po yung display, siyempre iilaw po yung kanyang maliit po na screen. At nung aking pong tanggap ito ay meron po siyang 60% na karga ng baterya at ginamit ko pa po ito sa kung ano-ano. At syempre, at dito naman po yung parang cigarette lighter na ating pwedeng mag-charge. At dito naman po sa baba meron pong dalawang USB at ito po yung kabitan ng input charger. Ito pong switch na to, kailangan pong naka-on ito para indication na ito po ang inyong gagamitin. At dito naman po sa kabila, ito po yung regular outlet. Sa akin po, parang nandito po na lahat yung ating mga kailangan na saksakan. Wala na sigurong kahit yung ating para sa mga USB nandyan na po, at yung regular outlet ganun din po. At ito na nga po, itetest na nga po natin sa ating maliit na ventilador. At ang gagawin po natin, nasa 100% ito, pero nagamit ko na nga po ng katulad ng sinabi ko kanina, nagamit ko na po ito, kaya umpisahan po natin sa 99%. Tsaka natin po orasan o babantayan kung gaano po kabilis yung 1% na maubos.
atin pong lalagyan ng timer. At ilalagay po natin yung setting ng ventilador doon po sa high. At dito natin malalaman kung itong power bank ba na ito ay madaling mag-discharge. Siyempre po yung ating ventilador po ay naka-on na at atin pong isasaksak na itong ating saksakan o sa outlet. At dito po natin oorasan. Pero doon po sa 99% po. At dito nga po makikita nyo nga po yung kanyang display, nasa 100% pa lang po. Hintayin muna nating mag 99 saka natin po umpisahan yung ating timer. Nga po maririnig nyo po yung ating ventilador at saka hinarap po natin doon sa kurtina na talagang malakas din po yung yung kanyang hangin. Ito na nga po, inorasan na po natin yung ating timer. Nag-umpisa na nga po at ito po lamang 1% lang po ang ating orasan. Pag naging 98 na po ito, atin na po siyang hihinto.
Ito na nga po, nag 98% na po. At yan lang po ang ating orasan. Ito nga po, medyo nasa 4 minutes po siya. Kaya doon natin po kukwentahin kung sa ilang oras ba ito nasa high. At siyempre, kung sa 10th lang to, siguro nasa pinaka-low lang o kaya medium. At syempre po, itong ating ventilador ay mababa lang pong kumain ito ng kuryente. Wala pa pong 1 amp. At ako po ay nagpapasalamat muli sa mga nanonood nitong ating video. At syempre, katulad po ng sinabi ko sa inyo kanina, abangan po yung susunod at syempre yung mga sumusunod. At sa mga nag-subscribe at nag-likes, salamat po muli.